iniingatan pa natin kesa sa ating mga sarili. Kaso mas gusto magpaalaga sa iba. Kaya siya doon sa taong kasama lang namin mangarap noon, pero may ibang inuuwian na ngayon. Kaya Alcala Pangasinan, kami nga pala ang Bandang Lapis. At ipapaalala namin sa inyo yung mga ayaw nyo ng maalala. At ito ang pinakamasaya sa lahat. Yung dati ginagawa nyo magkasama, ginagawa nyo pa rin naman, kaso iba na yung kasama. Kaya sana hindi na lang natin sila nakilala. Sana hindi na lang din natin sila minahal. Para sa mga taong sumugal kahit alam nilang talo. Para sa inyo to at sa mga taong hindi pinili. Baduhan mo sila sa malakas na sigawan para sa mga bigo. Maganti ba pa rin? Sobra. Bakit pa sana hindi ka nagsama mo sila? Sumugal, kahit ka lang tinatalo. Ano sa'yo ba? Ginawa Sama
kitang makilala. Halos nga ako masaya ko. Halos di maipinta yung mga ngiti sa labi ko. Yung di mong sabay tayo na good morning sa isa't isa. Yung di mong sabay tayo nag-aalala. At anong kababaeng ka na ba? At asan ka? Yung lambing na di na tayo mapag-ihiwalay. Kaso, lahat ng ito na naman ng pala. Yung patingin mo ba na nagbago ka bigla? Yung lambing, mapagahal, luhuya na lang na wala. Nasa na yung dating ikaw, nakapagkasama ko, yung puso mo yung ihiyaw. Mahal, miss na kita. Pero nakababalik, mas kinalbihin na yung iyaw. Ang siya yung halik, pero kung siya magpapabalik, mukhang malago na. Dahil lahat ng pagkukulang ko, wala eh. Nakita niya sa iba, men. Kaya kung sino yung mga katabi niyo ngayon, pakihigpitan niyo niyakap. Kasi mga bukas makalawa, iba na yung kayakap niya. Maraming salamat ang palapakan ng lahat ng support. Ako nga po lang sa taga-support na pala lahat ng mga nakasama namin dito, sa lahat ng mga banda na tumutulong. Siyempre sa ating mga kapulisan na nanasama